Puno ng tao ang tapat ng City Hall ng Mabalacat, Pampanga sa huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy o COC para sa May 2025 midterm elections. Umalingaw-ngaw ang ingay ng campaign jingle sa parada ng Team Garbo-Garbo na nagdulot pa ng pagbagal ng trapiko sa MacArthur Highway. Father and daughter tandem ang sasabak sa halalan sa susunod na taon. Re-election ang pakay ni incumbent Mayor Chris Garbo habang Vice Mayor naman ang pinuntirya ng kanyang anak na si 1st District Board Member Winwin Garbo. Kapansin-pansin naman na wala sa eksena ang pamilya Pineda na dating kaalyado ng alkalde. Nito lamang Sabado, October 5, sinamahan ng Pineda Patriarch na si Bong Pineda si Mabalacat City Vice Mayor Gerald Aquino para mag-file ng COC sa pagka-mayor. Nung nanuman po'y daramdaman nyo, ini po, palog ko pa mo rin kinisip nyo. Naya ko po, gugulisak ko pong matni. Nanuman po'y malilyari, kengke katamo pong syudad, ken probinsyang Kabampangan. Gugulisak ke po'y bala mo kapatid ko. Idelta Pineda, gugulisak ke po'y bala mo pengari ko. Inanay Lilia Pineda, uling kaluguran ko lapamurin po. Nanuman pong malyari, ikayo po, kabaled ko. Pagsabi ko po, nung makanano po, ang lugod ko, yan pong pakit na mo karela. May hirit naman si Garbo sa mga dati niyang katiket na ngayoy bumabatikos na umano sa kanyang administrasyon. I've been here for 32 years, 32 years in politics. Kaya talagang dito nyo nakikita, in politics, there's no permanent friends, no permanent enemy, only permanent interest. Tatlo sa dating Bayong Mabalacat team ang kumalas at direktang kumakalaban sa kandidatura ng alkalde. Sila ay sina Vice Mayor Gerald Aquino, Councilor Jun Castro, Lisa Pineda. Ang ilang konsehal gaya ni Marjorie Sambo tumakbo bilang independent. Paniwala ng ilang mga sympathizer at local leader ng Garbo-Garbo team, hindi ito kawalan sa kanilang puwersa. Wala pa po medyo makaya pa po Misabi ka pa po. 80% po, 85%, 80%. Full support Mayor Chris Garbo. Sa kabila ng mga usap-usapan na lampas na sa 3 termino si Garbo matapos i-assume ang pwesto noon ni dating Mayor Boking Morales, tinanggap pa rin ng COMELEC ang kanyang Certificate of Candidacy para sa alkalde. Ayon sa COMELEC, may panahon naman umano para iprotesta ang naisumiting COC. Actually, ever since naman ng COMELEC sa field, ministerial ang duty natin to accept the certificates of candidacy ng lahat ng mga aspirants natin. With regards to whether they have disqualifications regarding their term of office, there is a proper venue for that para pag-usapan, para malaman natin yung validity ng kanilang pagtakbo. So, sa ngayon, tinanggap po natin? Yes. Tinanggap natin yung Certificate of Candidacy ni incumbent Mayor Crisostomo Garbo. Under what party po? NPC, Nationalist People's Coalition. Local party ba meron po? Wala. Dating miyembro ng local political party na kambilan si Garbo, subalit dahil sa pagsuporta ni Bong Pineda kay Vice Mayor Gerald Aquino, tatakbo ang alkalde sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Paulo G. Santos, CLTV 36 News.